So let's continue our lesson. So in the first video, the previous topic we learned is about zero exponents and negative exponents. The last part we had was cut. So yung number 10, if we have reciprocal, negative 2 raised to 4. So yung negative 2 hindi siya magiging positive, no? Kasi yung exponent lang yung mag-iiba. And then, denominator 1, same lang sa negative 2 raised to 4. Negative 2, ulitin natin i-multiply ng 4 na beses. So, negative 2 times negative 2, positive 4. Times negative 2, negative 8. Negative 8 times negative 2, positive 16. So, that's our answer. So now let's have rational exponent and radical expression. So importante yung ating lesson about exponents in rational exponents and radical expression. So pag sinabing rational na exponent, ibig sabihin meron kang exponent na fraction. So ibig sabihin fraction. So pag naman radical, we are using the radical sign like this. So your previous lesson is all about integral and zero exponents. So this time you will learn about rational exponents and radical numbers. When simplifying expressions with rational exponents, you should remember the laws of integral exponents. So kailangan nating maalala yung laws of integral exponents na kakaaral lang natin sa part 1 where we have negative exponents. So negative and positive exponents. So the rule is the same. However, you need to remember the rules in adding fractions. So pag nag-add ng fractions, kailangan same yung denominator. In adding a fraction, you can only add fractions if they are similar. Similar kapag same denominator. Pwede rin namang subtraction. Otherwise, you can change the similar fraction to similar. Kapag hindi, kailangan i-change daw muna natin from the similar, hindi pareho ng denominator, to the same denominator. So, i-apply natin yung rules. So, simplify the following expression. So, we will simplify the following using the laws that we learned previously. So, kapag nagmumultiply tayo, di ba, balikan natin yung mga natutunan natin. Yung laws ng exponents. So, parehas tayo ng base, ina-add lang yung exponent. So, ganun din kapag ang ating exponent ay fraction. Ganun lang din ang gagawin natin. So, i-add natin yan. So, 1/2 plus 3 over 2. Para sila ng denominator. So, copy lang yun. Copy. And then, itong dalawa ay add. So, 1 plus 3 ay 4. So, nagkataon na pwedeng i-divide yung 2 sa 4. 4 divided by 2 is 2. So, a raised to 2 yung ating final answer. Next, number 2. So, check lang natin ha kung ako'y nakakapag-record. Okay. Let's go back. So, number 2. 6x raised to 6 raised to 1/3. So, i-apply natin yung rule na power of power. Yung multiply natin yung exponent do sa exponent sa labas. So, pag nagmumultiply tayo ng whole number sa fraction, numerator lang saka whole number. So, 6 times 1 lang. So, 6 times 1 is 6 times 1 is 6. And then yung 3, copy. So 6 over 3, same as 6 divided by 3 is 2. And then, dahil may parentheses, i-distribute natin. Hindi katulad kapag 6x squared lang, yung squared para kay x lang. Pero kapag may parentheses, yung squared or exponent na 2 ay para kay 6 and para kay x. So yun yung pagkakaiba pag may nakalagay na parentheses. So, 6 raised to 2, saka x raised to 2. So, 6 raised to 2 ay ibig sabihin 6 times 6. Kaya naging 36. And then, x squared. Kaya ito yung ating final answer. 36x squared. Number 3. 4 over 9 raised to 1/2. So, ang gagawin natin dito, pwede nating i-distribute. So, ang rule na to, in-apply din natin. Balikan natin yung ating rule. Ipakita ko lang sa inyo. Ang rule naman na ito ay power of a quotient. Dinistribute natin yung exponent sa taas saka sa baba. Ganun din yung i-apply natin dito.
So, i-distribute lang natin yung 1 half sa 4 saka sa 9. 4 raised to 1 half, 9 raised to 1 half. And then, pwede nating paliitin yung 4 na pareho lang pero ibang anyo lang yung gagawin natin. So, 9 saka 4. So, paano naging 2 yung 4? Ibig sabihin, yung 4 kasi ay katumbas ng 2 times 2, which is katumbas ng 2 squared. Okay? Ito naman sa 3, yung 9, galing dun, di ba? 9 ay katumbas ng 3 times 3. 3 squared. Okay? So, kaya siya naging ganun. So, 2 squared raised to 1 half, 3 squared raised to 1. Tapos, pwede uli natin i-apply yung pagmumultiply nito sa isa't isa. So, 2 times 1, numerator lang ang minumultiply, copy lang denominator. 2 times 1, 2. Tapos, copy yung denominator. 2 times 1, 2. Copy denominator. And then, alam natin na yung 2 over 2 ay 1. 2 over 2 ay 1. Kaya, 2 raised to 1 ay 2. 3 raised to 1 ay 3. Kaya, 2/3 ang ating final answer. Next, number 4. 12 raised to 2/3 times 12 raised to 1 half. So, ayan, parang katulad lang ng example number 1, i-add lang natin yung exponent. So, ang pag nagkaiba, magkaiba sila ng denominator. Kanina, pareho ng denominator, copy lang natin, then add. Kapag magkaiba ng denominator, kukunin natin yung LCD. But kung nahihirapan kayo kumuha ng LCD, pwede naman na i-multiply nyo na lang yung dalawang denominator. Tapos gamitan natin ng shortcut. So, copy lang yung 12, parehong base. Para lang yung x, di ba? Kataon lang na parehong number. Minsan, x, tapos x. So, this case, number naman. So, i-add natin to. So, paano naging ganito? Pakita ko, lakayan natin ng konti. So, ito, multiply. Tapos itong dalawa, multiply din. Tapos itong dalawa, multiply. Yung 3, yung ilalim, 6. 2 times 2, 4. 3 times 1, 3. Copy natin yung plus. Kaya naging 4 plus 3 over 6. 4 plus 3 is 7. Tapos copy lang yung 6. Ito i-add. Okay, excuse me. So, ito, naging 7 over 6. So, 12 raised to 7 over 6. Tapos, pwede nating ihiwalay. Paano yan hinihiwalay? Pwede tanggalin natin yung numerator, tapos ilipat natin dun sa loob. Paano? Magiging 12 raised to 7 raised to 1 over 6. Tatanggalin natin yung numerator. I mean, hindi naman natin tatanggalin, kundi gagawin natin 1. So, para malipat doon sa loob yung kulang, di ba? Ano bang i-multiply sa 1 para maging 7? 7, di ba? So, yun yung ilalagay natin sa loob, 7. Tapos, paano siya naging 6? Ang gagawin kasi natin, ang goal natin, dapat may kaparehong exponent sa loob doon sa denominator sa labas. So, ano ang dapat kapareho? 6. So, kailangan magkaroon tayo ng exponent na 6 dito. So, ang gagawin, maglalagay ka lang na exponent na 6. Tapos, yung kulang, ilalagay mo sa tabi niya. So, di ba, yung 12 yung base, kukopin mo yung base, tapos ang kulang niyang exponent ay 1. 6 plus 1, babalik ka sa 7. So, ang goal natin, maging kapareho nung exponent yung denominator. So, copy pa rin natin yung exponent, and then, pagbubuko rin natin, 12 na 6 over 12 raised to 6 over 6. So, i-distribute natin yung 1 over 6 times 6. So, magiging 6 over 6 kasi 1 times 6, 6, copy yung 6. And then, yung 12, copy lang na natin 1 over 6. Tapos, dahil 6 over 6 yan, makakancel na yan. So, magiging 12 na lang. And then, ito, may 1 over 6. Okay? Next, radicals. So, anong kinalaman ng radicals sa rational exponent? Ang mga rational exponent pala, or yung mga rational or na fraction na exponent ay pwedeng gawing radicals. At yung radical, pwede ring gawing exponent. So, pwedeng salitan sila. So, sa case na to, yung base, siya yung nagiging radicand. Okay? Palitan natin ng color para kitang-kita natin. Tapos, dito naman sa denominator,
denominator nagiging index. Okay? Index. Yung index, yung maliit na number sa labas ng radical sign. Trivia, kapag ang exponent ng isang radical ay 2, hindi na nilalagay. Pero may mga kaso na hindi lang to yung index natin. Pwedeng 3, pwedeng 4. Ano ba ibig sabihin ng index? Katulad sa example na to, ano ba ang cube root ng 8? Ang cube root ng 8 ay 2. Bakit naging 2 yung sagot? Kasi yung 2, kapag inulit mo ng 3 beses, 2 times 2, 4 times 2, 8. 8 ang sagot, which is yun nandun sa loob. Okay? So, note. Note lang to. So, kaya siya naging ganun. So, cube root, 3 beses. Pag naman walang nakalagay, ibig sabihin square root, ibig sabihin 2 beses lang yun. Hindi na yun nilalagay invisible. So, balik tayo dito. Ngayon naman, yung numerator, saan napupunta? Palitan uli natin yung color. Let's have violet. So, yung 1, napupunta siya dun sa numerator, ay sa exponent. So, yung 1, nagiging exponent din siya ng radicand. Eh, di ba yung 8 raised to 1 ay same as 8? Okay? Kaya wala na tayong makikitang 1 dyan. So, example, cube root of 8. Ang basa dyan, cube root kapag 3. Pero pag 4 na, fourth root. TH na lang. Fourth root. Ayan. So, ibig sabihin ng root, ugat. Ayan. So, exponential. Halimbawa, 3 over 2 yung exponent. So, yung 2 natin, index yun. Yung 12, yun yung base. Tapos yung 3, yung 3 natin, yun yung exponent. So, pwede mo siyang tanggalan na lang ng 2. Pwede mo siyang gawing square root of 12 over raised to 3. Or pwedeng nasa labas. Or pwedeng nasa labas yung exponent. Or pwede mo ring ipakita na isosolve mo yung 12 raised to 3. Pwede rin yun. Okay? Tapos lalagay mo dun sa loob. So, when changing the exponential number with rational exponent whose denominator is 2 to radical number, you may or may not write the index 2. So, hindi na kailangang isulat yung 2. Pwede rin namang isulat mo, pero pwede mo na, may not. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang isulat yung index na 2 kasi invisible yun sa math. So, the exponential number a raised to m over n when changed to radical is nth root of a raised to n. Katulad lang ng sinabi kanina. So, symbolize lang natin. So, change 5 raised to 1/4. Ito ay, palakihin natin, no? Solution. So, 5 raised to 1/4. Pag nilipat natin yung 4, magiging index. Fourth root of, tas yung 5, magiging malaking number or yung radicand. Tas yung 1, yung exponent natin na 1. So, hindi na natin kailangan yung 1 na exponent kapag maliit lang naman siya. Pag 1 lang siya, hindi na kailangan ilagay. So, fourth root of 5. Fourth root of 5. Next, 4 raised to 3 over 2. Solution natin. So, 4 raised to 3 over 2. So, magiging yung 2. Yun yung ating index. Tapos yung 4, yun yung base. Tapos yung 3, yun yung ating exponent. So, pwede mo ring tanggalin na lang yung 2 kasi pwede nang invisible yun. Or, pwede mong ilabas yung 3. Lagay niyo exponent sa labas. So, pwedeng basahin niya na square root of 4, 4 cube, or 4 raised to the third power. So, yan yung ating final answer. Ito. Next, pakita natin uli yung solution kasi medyo maliit. Cube root of 8 raised to 4. So, yung cube root, so, pabalik naman. Gagawin naman natin exponential. So, vice versa yan eh. Vice versa. So, pakita naman natin yung 3, yun yung ating denominator. So, ito yung 8, denominator ay 3. Tapos, yung 4, yun yung numerator. Kaya, 8 raised to 4 over 3. Next, change the expression 5
fifth root of 32 to exponential form. So, paano naman daw pag pa-exponent ulit? Fifth root of 32 magiging 32, tapos yung fraction niya magiging 5 to, di ba? 5. Tapos ito, automatic na may 1. Automatic na 1 kapag walang exponent. Okay? So, 1 over 5. Next. So, paano naman kapag ganito yung itsura? Paano kapag dalawang radical yung nakalagay? So, ang gagawin lang natin, imumultiply lang natin yan. So, dalawa na to, multiply lang. Multiply. So, 4 times 3, 4 times 3, magiging 12 root of 5. And then, gagawin natin 5, tapos denominator ay 12, tapos matic na 1. Kaya magiging 5 raised to 1, 12. Okay. So, laws of radicals. So, ito yung may mga laws ng radicals tayo. So, bukod dyan sa laws na yan, meron tayong tinatawag na law na another is, kunyari may n ka, tapos, pakita ko lang, parang ito lang din naman yan, pero pinaiksi ko lang. So, n root of a raised to n, pwede nating maging ang sagot na lang a. Bakit? Kasi makakancel lahat yan. Pag pareho yung index sa yung exponent. Pwede rin yung nth root of a raised to n. Makakancel yung mga yan. A siya. Okay? So, kaya yan naging a. So, para hindi malito, huwag na lang natin babaran yung pagtingin natin dito. So, explain ko na lang sa mga example natin dito. Tapos, papakita natin kung saan dyan nanggaling mamaya pag na-solve na natin. So, number 1, cube root of 12 raised to 3. Sabi natin kanina, pwede nating ano na lang yan. Hindi na natin kailangang ilipat sa rational. Pero explain din natin. Di ba yung 3 na index denominator siya? Tapos, pwede nating ilabas yung yung exponent. Another way, katulad kanina, dito kaya nagkaroon ng 1 dito, pwede niyong paghiwalayan. Ang ibig sabihin kasi nito, magiging cube root, magiging 12, tapos ang denominator niya ay 3, tapos 3 din yung numerator niya. Yun yung ibig sabihin yan eh. Na kung saan, pwede niyong paghiwalayin. Na pwede mo rin ibig sabihin yan, 12, alisin niyo yung numerator, magiging 1 na lang yan, tapos, ilabas. Ano bang i-multiply sa 1 para maging 3? Yan, so 3 yung ilalabas. Kaya siya naging ganito. Na, kung tutuusin, kapag 3 over 3, 1 ang sagot nun, di ba? 1. So, 12 raised to 1, 12. Okay, so, ano shortcut? Shortcut. Cube root of 12 raised to 3, cancel na lang yan. Kaya magiging 12. Laging nakakancel kapag pareho lang yung index and exponent, nasasama sa cancellation yung radical sign. Okay? Next, number 2. Fifth root of 4 times fifth root of 8. Pag pareho ng index, same index, pwedeng i-combine. Saan galing yan? Sa rule naman natin na number 2. Ayun, pag same ng index, parehong n, so pwedeng i-combine yung loob. So, kinombine lang natin, 4 times 8, i-multiply natin, 32. So, fifth root of 32, bakit naging 2? Kasi yung 2, pag inulit mo siya ng 5 beses, 2, 5. 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2, 32. Balik dun sa base, kaya 2 ang sagot. Next. 3. Square root of 18 over square root of 2. Ma-apply natin yung law na pangatlo. Na kapag parehas sila ng index, ayan. So, same index dito sa number 2 and number 3. Pag same ng index, pwedeng pagsanalahin yung A and B. Okay? So, dito, pinagsama natin. Okay? 18 divided by 2, 9. Square root of 9, 3.
Next, paano naman kapag ganito? Pwede rin nating tawag dito, isolve ng unti-unti. So, unahin natin yung loob. May square root by 64. Meron, yung 8. And then, copy lang yung ito. Copy lang dito sa labas. So, cube root of 8. Bakit naging cube root? Kasi, bakit naging 2 yung sagot? Kasi yung 2, pag inulit natin ng 3 beses, 2 times 2, 4 times 2, 8. 8, balik sa 8. Kaya 2 ang sagot. Kasi may cube root yung 8. Inuna muna natin yung square root kasi yung loob. Pag walang nakalagay na index, ibig sabihin 2 beses. 8 times 8, 64. Kaya 8. Tapos, cube root ng 8. 2 times 2 times 2, 8. Kaya 2 yung sagot. Number 5. Cube root of 12 squared times square root of 12. Kapag ganito na hindi pareho, dito hindi pareho, different index, ma-apply natin itong, ano bang rule ma-apply natin dyan? Ayan, ma-apply natin itong tinuro sa atin. Naggagawin natin fraction yung exponent. So, pag ganyan, apply rational exponent. Ayan. Iyan ang i-apply natin. Okay? So, magiging, yung 3 magiging denominator, yung 2 magiging numerator. So, ito yung una. Yan, una yan, yung una. Tapos yung pangalawa, square root of 12. Kapag walang index, ibig sabihin 2. Kapag walang exponent, ibig sabihin 1. So, 12 raised to 1 half. Pagkatapos niyan, di ba, pag nagmumultiply tayo, ina-add natin. Ina-add. So, pag nag-a-add tayo, teka lang, natakpan ko. Ayusin lang natin. So, i-add natin 3 saka, so ano, di ba, 3 times 2, 6 para mabilisan lang. 2 times 2, 4 plus 3 times 1, 3. Shortcut lang. 4 plus 3, 7. Tapos denominator, 6. Tapos copy yung base. And then, pwede na natin ibalik back to radical pag naayos na natin. Pag na-combine na natin sila. So, kaya natin sila ginawang rational exponent para ma-combine. Pagkatapos nun, yung 6 index, yung 7 exponent, and then 12 base. And then, ang paraan para masimplify yan, kapag malaki ang exponent sa loob kaysa dun sa index, gayahin natin yung index. Ginaya, naging 6. Nakita nyo? Ngayon, saan mapupunta yung kulang na 12 raised to 1? Ito yun. Ilalagay natin sa gilid, 12 raised to 1. Bakit natin pinagpareho? Kasi i-apply natin yung rule na ginamit dito sa number 1 para ma-cancel. So, ang gagawin, pagbubuko rin. 6th root. So, yung 6th root, pareho silang meron, ano? May 6th root, may 6th root din tong kabila. So, 6th root of 12 raised to 6, saka 6th root of 12. Kita? Pinagbukod lang. And then, makakancel na yung 6 na yan. So, magiging 12 na. Yung 6, hindi yan exponent, ha? Yung 6 ay root nung 12. Galing dito. Okay. Kaya 12 times 6th root of 12. So, yung 12, yung malaking number na minultiply sa radical. Yung index, siya yung nag-identify nung root nung ating sinusolve. Okay? So, 6 root of 12 dito. So, bakit tayo naglagay ng 12? Kasi, kulang yung 6 ng 1. 6 plus 1, 7. Para maging original na 12 raised to 7. Bakit natin ginawang 6? Para pareha sila ng index. Para makancel. Okay. Next, simplifying radical expressions. So, the radicand does not contain a perfect square, cube, or nth power. So, para masabi na nasa simplest form, dapat daw does not contain perfect square. Ibig sabihin, ano ba yung example ng perfect square? Example, square root of 4. Not in simplest form. Kasi, yung 4, meron pang sagot. Diba? 2. 2 times 2, 4. Kaya, dapat yung final answer eh. Kaya,
Hindi pa siya simplified yung square root of 4. Pero yung square root of 2, may number ba na pag minultiply mo sa sarili, 2 ang sagot? 1 times 1, 1. 2 times 2, 4. So, itong square root of 2 ay nasa simplest form na. Kasi, hindi siya perfect square. Ito kasi square root of 4, perfect square siya eh. May square root siya, kaya hindi pa siya simplest form. Another example, cube root of 5. Nasa simplest form na rin siya kasi yung 5 is not a perfect cube. Ano ba ibig sabihin ng cube? Dapat pag tatlong beses mo minultiply isang number, ang sagot na 5. Meron bang ganon? 1 times 1 times 1, 1 pa rin. 2 times 2 times 2, 8. So, walang 5 na cube root. Kaya, yan ang simplest form na niyan. So, there is no fraction in the radicand. Dapat daw walang fraction sa loob ng radical sign. At wala ding radical sa denominator. Bawal din to. So, bawal pa yan, bawal pa yan. So, una, pinagbukod muna natin. So, pinagbukod. And then, anong square root ng 4? 2. So, ito yung simplest form. Kapag ganyan yung case, dapat masimplify muna natin. Okay. The index of the radical is the lowest possible index. So, yung index daw ay yung pinakamaliit na index. So, to simplify, express it as, so, ibig sabihin, pwede nating pagbuko rin itong 6 factor natin, 3 saka 2, di ba? So, pwede nating dalawang klase ng itsura. Pwedeng cube root saka 2 or 2 saka 3. Pero pwedeng hindi na natin ilagay yung 2. So, alin ba dyan ang dapat itabi kay 8? Dapat yung itatabi ito kay 8, yung merong sagot siya. May square root ba yung 8? Wala. Kasi dapat dalawang beses lang i-multiply. Kunya, 2 times 2, 4. Hindi 8. Pero yung cube root, may cube root ba yung 8? Meron. Kasi 2 times 2 times 2 ay 8. So, tatlong beses. So, cube root ang meron. So, yung cube root yun yung itatabi kay 8. So, ibig sabihin ng cube root, tatlong beses. Anong number yung tatlong beses minumultiply 8 ang sagot? 2 times 2, 4 times 2, 8. So, ang sagot ay 2. Yung 2, yun yung ilalagay. And then, yung square root na to, kakopy pa rin sa labas. Siyempre, wala namang square root of 2. So, square root of 2 na yung final answer. So, ito yung mga ginawa natin kanina. Ito yung example 1, 2, 3. So, nag-recall lang tayo dito. Next. So, meron tayong properties na pwedeng i-apply na yung isang expression, pwede nating hatiin sa dalawa. Nagawa na rin natin yung kanina. Pinagbukod natin yung dalawang minultiply sa loob. Pinagbukod natin. Pwede rin na pagpalitin yung number ng index na nauna sa pangalawa. Pwedeng NM magiging MN or MN pwede ring maging NM or pwede ring N saka M. Ayusin lang natin ha. N saka M magiging NN. Multiply natin. Pwede rin yun. Tapos, pwede rin na pag iisang index, pwedeng paghiwalayan ng same index. Tapos magkaiba ng radical. So, tingnan natin. So, simplify 50. Square root of 50. So, kapag kayo ay magsisimplify ng number lang, walang variable, so, iisip kayo ng mga factors ng isang number. Ano ba ibig sabihin ng factors? Ibig sabihin, mga numbers na pag minultiply, ang sagot yung number na yon. So, 25 times 2, ano pa? 10 times 5, 50 times 1, ano pa? Sige, yan na lang muna. Tapos, ano ba yung index niya? Ang index niya ay 2. So, dun tayo babatay. Ano dyan ang which has square root? Kasi square root eh. Square root. Square root. Una. So, ang may square root ay 25, ano pa? 1. Then, choose the pair
with highest number. Ano yung may highest number with square root? O, 25, di ba? Mas malaki sa 1. So, itong pair na to yung gagamitin natin. So, ginamit natin 25 saka 2. Nilagyan natin ng tuldok kasi minultiply. So, square root of 25 times 2. Ngayon, yung 25, alam natin, may square root yan. So, pagbubukurin natin. And then, yung 25, ang square root niya ay 5. Square root of 2, wala. So, 5 square root of 2 yung final answer. Next. Paano naman kapag cube root? So, isip pa rin tayo ng factors. Yung 81, wala kasi siyang cube root. So, anong factors na 81? 9 times 9. Ano pa? 27 times 3. Ano pa? Ano pa ba? 81 times 1. O sige, example. So, factors yan. Ngayon, alin dyan yung index? Ang index natin ay 3. So, dyan tayo babas tayo. Which has cube root. Yan, may cube root ba dyan? Merong may cube root. Ang may cube root lang dyan ay 1 saka 27. Ano ba ibig sabihin ng cube root? Pag tatlong beses minultiply, ang sagot iyon. Pag may number na tatlong beses minultiply, ang sagot iyon. So, choose the largest. So, ang largest ay ito. 27 saka 3. Kaya yung pinili natin. So, cube root, 27 times 3. Pinagbukod natin, dalawang beses. And then, ang cube root ng 27, paano nakuha yun? Paano nakuha yung 3? 3 times 3 times 3. 3 times 3, 9 times 3, 27. Kaya siya 3. So, cube root, ito pala. Kaya siya naging 3. Tapos yung 3 na to, ito yung minultiply dun sa 27 kanina. So, cube root of 3. So, dito galing yan. Tapos itong 3, yun yung sagot sa cube root ng 27. Okay? So, chinek lang to, kaya pinakita. So, number 3. Simplify fifth root of 32 x raised to 7 y raised to 5 z. Ayan. So, dito sa case na to, unahin muna natin yung number. May fifth root na yung 32, di ba? So, pwede natin pagbukurin na fifth root of 32 tapos times fifth root of x raised to 7 y raised to 5 z. Ayan, pwede natin pagbukurin. So, ito, may fifth root na siya eh. Ang fifth root niya ay 2. So, tapos na tayo dun sa 2. Bakit 2? Kasi 2 na 5 beses, ang sagot ay 32. Okay? Tapos, yung x, so sabi nga natin, pag daw mas malaki yung exponent ng variable kaysa sa index, gagayahin natin yung exponent ng index. So, ginaya natin, x raised to 5. Yung butal, ilalagay natin sa gilid. So, 7 minus 5. Minus hindi divide. 7 minus 5, 2. Yung y naman, sakto lang. So, wala tayong ilalagay na y sa gilid. Y raised to 5 pa rin dito. And then, yung z, mas maliit kasi sa 5. So, hindi natin ilalagay na 5 siya dito. Ilalagay lang natin siya doon sa butal. And then, kakopy natin, pagbubukurin natin ito, saka ito. So, una, x. Ayan, so, ang sagot natin, di ba kanina sa cube root ng, fifth root ng 32 ay 2. So, nilagay lang din kasi dito. Isinama na. Tapos, x raised to 5. Kinapi, y raised to 5. Yan. Pag kinancel natin yan, yung 32 magiging 2 na to, di ba? So, magiging 2. Tapos, xy na lang. xy. Eh, ba't may 5 dun? Yung 5 na yan, galing sa dito. Fifth root yan, hindi yan exponent. Fifth root ng x squared c. Ayan. Galing dito, x squared c. Yun yung final answer natin. Pakita natin bakit naging ganito yun dito sa number 2. Cube root of 81 is equal to
3 cube root of 3. Ibig sabihin yung 27 kasi, di ba may cube root siya. So, inilabas na natin yung 27. Cube root of 27, 3. Tapos, cube root of 3, pinakita natin dito na pwede tayong mag-multiply ng 3. Pag nag-multiply tayo ng 3, 3 cube ay 27. Tapos, pag nag-multiply tayo ng 3 sa 1/3, magiging 3 over 3, magiging 1. 3 raised to 1, 3. 27 times 3, 81. Babalik tayo dun sa itsura. Okay? Kaya natin pinakita yun. Okay, simplify. 5 times 4th root of 48. A raised to 4, B raised to 5, C raised to 6. So, ang gagawin natin, una, copy lang muna natin yung 5 dyan. Yan. Kinapi lang din natin dyan. Tapos, focus tayo dun sa loob. So, iisip tayo ng number na may 4th root para sa 48. So, kunin natin yung factors. So, 4th root, kanina cube root, ngayon naman 48. So, anong factors ng 48? Pwedeng 24 times 2, 48 times 1, ano pa? 12 times 4, 3 times 16. Yan. Yan. Tapos, ang index natin ay 4. So, which has 4th root? Alin sa mga yan ang may 4th root? Yung pag-apat na beses, minultiply ang isang number siya ang sagot. So, yung 1, kaso lang 1 times 1 times 1, di ba? 1 lang, maliit nga lang. Ano pa? 16. Kasi 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16. Ano pa ba? Yan lang, no? So, choose the largest. So, ang largest natin ay ito. So, kaya natin nilagay yung 16. Uunahin natin yung mas malaki. 16 tapos 3 dito sa gilid. Okay? Kaya nakuha yung 16 saka 3. Sunod, sabi natin, pag may index tayo, gagawin natin kapareho nung mga exponent kung sila ay mas malaki kaysa dun sa exponents or kasing laki. So, pag kasing laki, same copy. B10, ayan. Paano kung sobrang laki? Bilangin mo kung ilang beses pwedeng magkaroon ng 4 doon. So, kunyari, ilang 4 meron sa 10? Dalawa. So, 2 times 4, 8. Kaya 8 ilalagay mo. Ibig sabihin, yung basta magkakasya yung 4 doon sa number na yun, ilalagay natin. Yung butal, ilan yung butal na kulang? Dalawa. B squared. Kaya nilagay natin dito. Sunod, C raised to 4 kasi kakapin lang natin, di ba? 4. 5 kanina, magiging 4. Yung kulang na 1, kasi 5 minus 4, 1, dito sa gilid. Okay? So, tapos nun, pagbubuko rin, ito, tapos ito. So, pare-pareho na sila. Yung 5 nasa labas talaga yan. So, yung 4th root makakancel. No? Maka-cancel, di ba? Tapos yung 4, i-divide natin. Divided by 4 is 2. Okay? So, pag na-cancel na yon, ang magiging sagot ng 16, ang 4th root ng 16 ay 2. Tapos yung A, na-cancel na yung 4 niya, kaya A pa rin. Yung B, magiging 2. Magiging 2 na siya, kasi divided by 4 eh. B squared. Tapos kulang lang siya ng C, hindi lang na type. C. Okay? Tapos ito, copy lang dito sa kabila. 4th root of 3B squared C. Copy lang. And then, 5 times 2, 10. AB squared C. Copy. Tapos yung 4th root ng 3B squared C. Ito. So, ito yung final answer. Okay, so simplifying radicals by reducing the order of radicals. Naturo ko na to kanina, pero yun nga, siguro binigyan lang ng emphasis dito. So, sabi, kapag daw mas maliit yung index sa labas kaysa sa loob, gagawin mong pareho. So, gagawin mo 8,
Tapos yung kulang, lalagay sa gilid. Magmumultiply ka, lagyan ng tuldok. Then same base na letter and then yung exponent, yung number na kulang, ima-minus mo 12 minus 8, 4. And then pagbuko din, ito sa kato, parehas ng index dapat, 8, 8. Yan. So makakancel na yan, A na lang matitira, kaya A dyan. Tapos ito, galing dito, kinapi. So, pwede natin gawing fraction 4 over 8 kasi 8 na index, denominator. Pwede i-simplify kaya naging 1 half. Tapos, yung 1 half, pwede uli natin gawing radical, na yung 2 index invisible, tas yung 1 invisible. Kaya a square root of a. Next, fourth root of 25. Hindi siya perfect power of 4 but a perfect power of 2. So, pwede natin gawin ay i-express natin yung 25 sa number na same lang din ang kahulugan kay 25. 5 squared ay 5 times 5, which is katumbas din ng 25. So, lagay natin 5 squared imbis na 25, and then pwede natin gawin siyang fraction, exponent. So, naging 2 over 4, pwede ring 1 half. So, yung 5 raised to 1 half, square root of 5. So, napaliit natin yung itsura or napa-simplify natin yung ating number 2. Number 3. So, meron tayong dalawang radical. So, alam natin na 3 yung index, saka 2 yung index. So, kapag nasa labas yung index na nababagay dun sa number na yun, stay put lang muna tayo. So, pero kung sa case na pwede naman siyang isolve agad-agad, diretso na tayo. So, kung kanina kasi may binigay na property, kunyari, yung cube root bagay dun sa 64, pwedeng pagpalitin yung 3 dito, tas 2 dito. Pero dito yung 64 meron eh. So, 64, ang square root niya ay 8. And then, lagay lang natin yung cube root. Tas, ang cube root ng 8 ay 2. Bakit? Kasi 2 times 2 times 2, tatlong beses eh. 8 ang sagot. Kaya 2 yung ating final answer. Next, 6th root of 27m cubed n raised to 3. So, ang gagawin natin, pwede natin paliitin yung 27, kunin natin yung factors niya. So, pwede nating ibahin ng anyo. So, alam natin na yung 27 ay equal sa 3 times 3 times 3, which is 3 raised to 3. Kaya naging 3 raised to 3. And then, copy lang to. Tapos, yung pare-pareha sila ng exponent. Napansin nyo? 3, 3, 3. So, pwede natin ilabas yung exponent, tas 3mn na lang sulat natin. Pagkatapos nun, pwede natin gawing fraction. 3 over 6. Yan. So, pwede natin palitin yung 3 over 6. Pwedeng simplify. 1 half, diba? 3 divided by 3, 1. 6 divided by 3, 2. Diba? Ganun mag-simplify ng fraction. And then, yung 1 half, alam natin na yung 2 ay index, which is square root ang katumbas niya. 2 na invisible. And then, 1 na exponent na invisible. So, ang ating simplest form is square root of 3mn. Simplify. 8th root of 81. So, yung 8th root of 81, pwede natin gawing fraction. So, yung 8 yung denominator, 1 yung numerator. And then, pwede natin i-expand yung 1 over 8 sa dalawang exponent. Pwede kasi natin yung i-expand eh. So, 1/4 sa loob, 1/2 sa labas. Kasi pag binultiply mo yan, 4 times 2, 8 din naman yun. So, pwede nating palawakin siya. And then, pwede nating i-convert muna yung loob dun sa radical. So, 4th root of 81. Tapos yung labas, square root. So, ang 4th root ng 81, alam natin na 3. Bakit? Kasi 3 na 4 na beses ay 81. Paano nangyari yun? 3 times 3, 9. Times 3, 27. Times 3, 81. Kaya ang sagot ay 3. So, yung square root sa labas, doon nang galing, but may square root pa rin siya doon sa labas. So, square root of 3. Ayan. So, pinakita lang dito, note lang to, note.
So, 1 over 8 is equal to 1/4 times 1 of itong nandito. Pinakita lang. Simplifying radicals by rationalizing the denominators. Di ba bawal yung may fraction sa loob or merong radical sa ilalim? So, sa square root of 3 over 2, so pagbubukurin muna natin. And then, para maalis yung denominator na square, kasi wala namang square root yung 2 eh. Ang gagawin natin, magmumultiply tayo nung kamukha ng denominator sa taas saka sa baba. Kamukha, ginaya lang natin. No? And then, pag nagmumultiply kayo ng radicals, minumultiply nyo na yung loob. Basta same yung index nila. So, square root of 3 times 2, 6. Pag nagmultiply kayo, so pwede mo i-multiply yung loob, 2 times 2, 4. So, square root of 4, di ba? Ang square root ng 4 ay 2. Tapos, same pa rin yung square root of 6. So, naalis na natin yung radical sign sa ilalim. Next, cube root of 48 over cube root of 6. So, bawal, di ba, na may radical sa ilalim. So, aalisin natin. Dahil same sila ng index, pwedeng pag-isahin. 48 over 6. Tapos, naging cube root of 8 siya kasi 48 divided by 6 is 8. Then, alam natin na yung 48 divided by 6 is equal to 8. And then, alam natin na yung 2 na tatlong beses ay 8. Therefore, 2 ang sagot. Kasi cube root ng 8 ay 2. Next, cube root of 32 over 54. Ayan. So, yung cube root, nakalimutan lang lagyan ng 3 to. So, pinagbukod natin, dalawa. And then, pwedeng i-factor yung 32. Factor yung 32 na kung saan dapat may cube root dun sa ka-factory natin. So, factors of 32. Ano ba mga factors niya? 16 times 2, ano pa? Lagay na lang natin dito sa kabila para hindi sayang yung space. So, factors ng 32 isulat natin. Tapos, dun tayo mamimili. So, 16 times 2, ano pa? 4 times 8, ano pa? 1 times 32. Yan. Yan. Tapos, factors naman of, ano naman? Ano yun? Factors of 54. So, yung 54, pwedeng 27 times 2. Ano pa? Meron pa ba? 54 times 1. So, alin dyan yung may... So, ang index natin ay 3. Therefore, cube root. Alin dyan yung may cube root? So, dito ang may cube root 1 saka 8. Okay? So, 8 yung pipiliin natin, yung may 8. Tapos, dito naman, 27 saka 1, syempre yung 27 yung pipiliin natin. So, kaya naging 8 saka 4, uunahin natin yung mas malaki. Okay, so 8 saka 4 saka 27 saka 2. And then, alam natin na may cube root yung 8 saka 27. So, ang cube root ng 8 ay 2, ilalabas na natin. Ang cube root ng 27, bakit naging 2? Kasi yung 8 ay katumbas ng 2 times 2 times 2. 2 times 2 times 2, 8, diba? So, ito ay may cube root, kaya 2. Tapos, yung 27 naman ay merong cube root. Yun naman yung 3 times 3 times 3, kaya 3. And then, bakit cube root of 4? Kasi kinapi lang natin. Cube root, copy pa rin yung cube root. Cube root of 2. So, 2/3. Tapos, simplifying, bakit naging ganyan? So, pakita lang natin, no? 2 over 3, cube root of 4, cube root of 2. So, ang gagawin lang natin, magmumultiply lang tayo ng cube root of 2 para tayo ay makapag-solve. So, gagawin natin 2/3 tapos cube root ng 4 over 2. Pwede natin pagsamahin to eh. So, magiging 2 over 3 cube root of 4 divided by 2 is 2. Kaya siya naging ganyan.
Next, 6 times 4 cube root, 4th root of 3 over 4th root of 2. So, copy lang natin yung 6. And then, ang gagawin natin ay aalisin natin yung radical sign sa ilalim, di ba? So, sabi dito, find smallest possible number where you can extract the 4th root. So, since the radicand in the denominator is 2, you need to find a number when multiplied by 2 will give you a number where you can find the 4th root. In this case, the radicand in the denominator must be 16. So, ang gagawin natin, babase tayo dun sa 2 sa ilalim. So, kailangan gawin nating 4 times to have 4 as exponent. Kasi alam natin na kapag may exponent ka, nakapareho dun sa index naka-cancel. Diba? So, yun ang gagawin natin. So, ano ang paraan para ma-cancel yan? Pakita ko kung ano yung mas maiintindihan ninyo. 6th root of 4th root of 3 over 4th root of 2. Magmumultiply tayo ng kulang dito sa ilalim. Ilan bang 2 ang kulang para magkaroon ng exponent na 4? Kulang tayo ng, yan, so maglalagay ako ng 4th root Kulang tayo ng 2 na may exponent na 3. Bakit? Kasi nakabatay tayo dito sa denominator. Dito sa 2. So, kulang tayo ng, so kakopy lang natin yung 4th root. Baka nalilito kayo kung saan galing yan. So, bakit? Kasi, pakita natin, pag pinagsama natin, 6th root, 4th root, so pagsamahin natin, 3 times 2 raised to 3 over 4th root, yung 2, pagsasamahin natin yung 2, yan o, pag pinagsama natin yan, so, ito, 3 times 2 raised to 3 pa rin yan. Pag pinagsama natin yan, 2 saka 2, di ba 1 yan? 1 plus 3, di ba 4? 2 raised to 4. Maka-cancel natin. Okay? Kaya siya magiging, di ba, 6 4th root of, ito ay magiging, 2 times 2, 4 times 2, 8. So, magiging 3 times 8, di ba? Kaya 24 yan. Yun. So, 6, ito, 6 times 4th root of 24. Tapos yung 2, kinapi rin natin. Ayun. So, maka-cancel to, di ba? 6 divided by 2, 3. Tapos 4th root of 24. Ayun. So, yun yung ating final answer. Last lesson. So, radical expression, meron tayong tinatawag na conjugate. So, ano yung conjugate ng radical expression? Example, 3 plus square root of 2. Ang conjugate niya, magiging minus lang yung gitna. Pag minus naman, magiging plus. So, the product of the radical expression and its conjugate is an integer. And finding its product is the same procedure in multiplying the sum and difference of two binomials. So, example, kapag nag-multiply ka ng parehong variables tapos plus and minus lang pinagkaiba, ang sagot doon, squared nung una, saka squared nung pangalawa, tapos subtraction nila. So, example, letter A. So, 3 plus square root of 2, 3 minus square root of 2, automatic. Lalagyan nyo lang ng exponent na 2 yung 3. And then, lagyan nyo lang ng minus kasi minultiply yung positive, negative. Automatic na yung square root of 2. Magkaparehas lang sila, lalagyan nyo lang ng squared. So, 3 squared ay 9 minus, copy. Square root of 2 squared, may index yan na 2, so maka-cancel. So, ang sagot ay 2. 9 minus 2 ay 7. Next, square root of 5 minus square root of 2. Ano? Oo. Nalagay ko na dun sa envelope. Okay, square root of 5. Ayan, minus tas plus, no? So, conjugate din sila, di ba? So, ano lang gagawin natin? Ayan, no? I-squared. I-squared natin yung una. Magkapareho sila, di ba? Squared lang natin.
Hindi na pinakita dito. Ginawa lang dito, square root of 5 squared. Tapos minus, laging minus na. Tapos, square root of 2 squared. So, ano mangyayari? Di ba may squared dyan? Maka-cancel. 5, tapos 5 minus 2. 3 yung sagot. So, that's rationalize the expression. Find the conjugate of the denominator. Then multiply the numerator and the denominator by the conjugate. So, aalamin mo kung anong conjugate nito. Again, ano yung conjugate? Kabaligtaran lang na sign. So, anong conjugate nito? Conjugate is 2 plus square root of 3. So, ano daw gagawin? Pagkatapos mong i-find, i-multiply mo saan? Sa numerator and denominator. So, ang ginawa lang dito, una, 3 over 2 minus square root of 3. Multiply natin 2 plus, ito, galing dito. Square root of 3, 2 plus square root of 3. Pag minultiply nyo yung 3, saka 2 square plus square root of 3, ito yun. Tapos, 2 minus square root of 3 times 2 plus square root of 3. Paano mag-multiply nito? Balik tayo dito sa sinabi dito. Paano daw mag-multiply? Ano? Product. E-squared. E-squared lang to. Saka to. Squared nyo lang. Square nyo lang. Square. So, pakita natin. 3 times 2 plus square root of 3 over 2 squared lang yan. Minus square root of 3 squared. So, magiging 3 times 2 plus square root of 3 over 2 squared ay 4 minus, ito ay square root, ibig sabihin 2 yan. So, makaka-cancel 3 yan. So, kaya siya naging 4 minus 3. And then, 4 minus 3 ay 1. Magiging 1 lang yan. 3, 2 plus square root of 3 over 1. 4 minus 3 ay 1. Kaya magiging 3, 2 plus square root of 3 na lang yan. So, yun na yung ating final answer. Okay, so we're done with our lesson until simplifying radical expressions. Thank you.